Bagal na konstruksyon ng isang tulay sa Talibao, Calasiao, problema pa rin ng ilang residente. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Hirap na si Tatay Ruel de Guzman nang madatna ng IFM News Dagupan, residente ng Talibao, Calasiao, sa pagpadyak ng bisikleta nito sa tinakdang rerouting area dahil sa konstruksyon ng tulay sa kanilang barangay. Isa lamang siya sa mga dumadaing ukol sa mabagal na konstruksyon ng tulay sa barangay na higit 1 taon nang ginagawa. Hirap mo dyan, akyat. Matagal na daw yan eh. May nagmumotorsiklo rin na nagpahayag ng kanyang hinaingat sigaw na bilisan ang paggawa nito dahil lagi na lamang umuulan. Mahirap dito sa Talibao. Matagal na yan na ginagawa. Kailangan matapos na sana. Paliwanag naman ni Engineer John Liwanag, ang hepe ng construction section ng Pangasinan 4th District Engineering Office, nagdulot ng pagkaantala mga high tension wires na ikinabit ng isang electric provider para makapasok ang crane. Dagdag pa niya, nakaka-apekto rin umano ang nararanasang pag-uulan. Medyo na-delay lang po tayo dyan kasi meron yung time na hindi makapag-proceed sa trabaho kasi may mga existing na high tension wires yung service provider natin, itong CD Corp, yung mga high tension wire. Kasi kung napansin nyo, meron doon yung malaking equipment, yung crane. Hindi po basta-basta kasi yung trabaho noon pagka sumabit sa linya yon, medyo makakaproblema po tayo. Siniguro naman ni Engineer Liwanag na sa extension na ibinigay para sa pagsasagawa ng tulay, matatapos na ito sa buwan ng Oktubre. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.